idol, no? So katatapos lang namin kumain. At ang dami palang kumakain dito pag ganitong tanghali. At napakasarap ng kanilang mga lutong ulam. Yung kinain namin ay kaldereta, papaitan, saka kare-kare. At ang binayaran pala namin dyan 285 lang. Ang mura. Grabe, napakamura pala dyan. Marami din kasi yung palakalahati nila. Oo, kalahati lang naman yan. Pero marami na. Pinakaitan buo yun. Yun buo yun, oo. Kala yung papaitan nila 120, ang mura na. Sarado pala yung gas niya. Alright. Lalarga na kami papunta sa CSI mga idol, no? Bibili kami ng diaper ni nanay. Bulaluhan, kambingan, meron din dito, oh. Nakakubo-kubo pa talaga, oh. Marami din kumakain. Oo. Ay, mas masarap talaga ng lutong bahay kaysa doon sa mga, kasi pag Jollibee kasi siyempre asahan mo na, iisa na lang yung kwan mo doon, Chicken Joy na lang. Mga batang bata kasi talaga. Pero iba kasi talaga pag lutong ulam mga idol, no? Sarap na kumain. Balita, saklit lang naman ako, be. Diyan lang naman, oh. Mabilis lang. Alright mga idol, no? So i-drop by lang muna natin si Mrs. dito dahil bibili tayo ng repair kit ng carburetor nitong si Wave na Black Wave. Na tumatakas kasi yung carburetor na, tumutulog pa rin. Pwede ipasok tong helmet dito? Oo, pwede ba? Pwede iwan? Oo. Pwede iwan doon? Oo, doon na sa kwan. Kaya nga, tumutulong nga. Oo. Wala ko ng konbe. Tingin ako ng pera mo. Tumutulong. Sundan na lang ulit kita dyan. Yun ka lang naman siguro sa kwan, school supplies. Alright mga idol, no? So bibili muna tayo ng repair kit dahil tumutulo ang carburetor ni Black Wave.
Naabutan pa kami ng pagkasira. O kailangan na talaga ibilhan ng repair kit mga idol. So dito pala tayo bibili mga idol sa may Lacambra. Busog ako ah. Alright, so dito tayo sa Lacambra Auto Parts Supply bibili. Lakas kasi ng tulog. Gusto na namin dito. Alright. Alright mga idol, no? So nakabili na tayo ng repair kit. So dadaanan natin dyan si Mrs. Bumili kasi siya ng diaper ni nanay. At pagkatapos din na makabili, uuwi na rin kami. Biglaan na lang kasi idol na tumulo yung gas nito sa karburador. Yung laki ng binawas dito. Ang laki ng binawas sa gas namin. Alright, so paparking lang tayo dito. Booking mo na po. Tara na. Alright mga idol na. So tambay lang muna kami ni Mrs. dito sa may loob ng CSI, no? Kasi ang init pa ng panahon. Alas 2. Mainit. Tambay muna kami dito. Ha? Yung? Signal. Wala nga. Wala kiki-wifi kami. Free wifi sa Shakey's. Ha? Disconnect. Kaya tambay muna kami dito. Tapos lang namin ang tapos mamaya-maya babiyahin na ulit kami pauwi. Mainit kasi yung sa na yan. Ay, bakit? Wala din siya. Bayad ka kasi. Mag-order ka pala. Next time. Next time. Pag may budget. Pang ice cream lang. Alright mga idol na. So kita kasi tayo mamaya pag pabawi na rin tayo. Ay, uwi na ba tayo? Inuubos na lang pala ni Mrs. yung kanyang ice cream. Akin naman ito yung aking Coke. Grabe. Ibigay mo na po sa bag, be. Saan yung bag mo? Kunin mo na doon yung helmet mo na doon. Ha? Nandun din. Oo. Ikuha mo na Kunin ko muna. Antay mo ako dito. Kita kasi tayo mamaya mga idol na. Ano po?
Alright mga idol, so papauwi na pala kami. Sasalubungin namin yung mainit na daan. Alright. Okay ka lang dyan, be? Ganda oh. Ano na, lahat ng nagastos natin sa pagpapara nyo na to? Kano yung sinabi doon sa loob ng LTO kanina? Ah, 200, 250. Ah, 255. O yun pala yung nagastos mga idol, no? So 255 plus 720. Tapos sa insurance 550. So nasa kulang-kulang 2,000 din yung nagastos sa pagpapari nyo dito kay Black Wave. Plus gasolina. Kung din, sabihin mo lang nasa 2,000. Tapos lunch, lahat ng expenses, sabihin mo lang 2,500. Malinis mga idol. Plus 3,500 sa pagpapagawa. Alright. 6,000. Fly. Ang bilis talaga ng pera, no? Pag ganun na nabariyahan, dire-diretso na, be. Parang 1,000 mo na lang ngayon, eh. Parang katumbas ng 100 na lang. Nahabol natin yung big bike, may idol. Daming tao dito, oh. Buhay na naman yung mga sabungero. May malaking cockpit arena kasi dyan mga idol, no? Buti na lang, hindi ko pala natutunan yung magsabong, no? Mahirap din kasi pag may bisyo kang pagsusugal. Naubos talaga lahat, pati ipon mo. Kasi hindi ka talaga titigil pag hanggat hindi ka nakakabawi, di ba?
Ay. Hindi ko pala na ibalik yun ah. Sana babot pa yung gas namin mga idol, no? Grabe. Ang lakas sa gas nito. Ibig sabihin, mas matipid pa yung radar ko kaysa dito. Ha? No, kaya nga eh. Dati nagkagas lang kami nung pumunta kami ng Alaminos nung Likare nung bago-bago pa to. 100 lang yung ginas namin, nakabalikan na kami ng pan ng Alaminos sa Anta. Ang daan lang, ay sa bagay mura pa naman yung gasolina nun. Nasa 30 pa lang yata yung gasolina nun eh. 35 yata yung isang litro. Ayun, 200, grabe oh. Mag-empty na. Ay, kailangan natin mag-gas pagkatapos nitong sigsag. Grabe. Ha? Oo, sabihin ko nga. Grabe ang lakas naman nito kay sa gas. Nilinisan na lang naman yung carburetor eh. Ha? Nag-empty na yung fuel gauge natin mga idol. Ha? Tumutulo kasi yung carburetor mga idol, no? Isa yun sa dahilan kaya medyo malakas sa gas. Time check pala tayo mga idol, no? 2:35. At nandito tayo sa kalagitnaan ng Sigsag Road sa Bane. At kailangan nating kakaahon agad dito. Kasi pag hindi tayo agad-agad nakaahon, naubusan talaga tayo ng gasolina dito. So, kailangan nating magmadali. Hanggang Manila? Ay hindi, maayos na rito. Maayos na rito. Sherwin, backjab! Backjab tayo Sherwin, backjab. Pero dibalit, binilan ko na naka-repair kit to mga idol, no? Kaya maayos na rin to. Samantala nung kay Redman, naggasolina ako ng 180. Nakarating pa ng Anta, sobra pa. 180 pa yun ah. I-read na ko lang mga idol, no, diba? Yung mga nakapanood, 180 yung nagbiyahe tayo papunta sa Alaminos. Tapos
Nakabalik pa tayo dun sa may pinagkasulinahan natin. Tapos sobra-sobra pa. Pero ito 200. Halos hindi na makarating oh. May nakita tayong gasolinahan mga idol. So unleaded, magagas up lang tayo kasi hindi na talaga aabutin no? Kasi empty na po yung fuel gauge natin. May pera pa dyan sa'yo? Isang daan lang. May pera pa dyan? Ha? Yung sukli. Meron pa yata. Ito. Ate, isang daan po, unleaded. Wala oh. Lakas naman sa gas. Ang daan. Ay! Oh. Ito yung bayad mo. Oo. Huwag ka makalalate. Ano nga sir, number ko lang. Sakay na pa. Hawakan ko muna. Grabe naman. Lakas naman sa gas. Grabe. Magkano yung magkano yung gas natin kanina? 200. So 3 liters yun plus ngayon 1.5. So ibig sabihin 4 na litro, 4 na at kalahati. Oh my goodness. Isa kang kalabaw. Alright mga idol no? Bumaba na naman, pababa yung fuel gauge. Nakagas lang natin ng 100. Update pala tayo mga idol no? Papasok na tayo ng bayan ng Anda. Abangan na pala yung update natin dito kay Blackwave dahil ipapaayos pala natin kay
Sirwin. So ibabalik natin. Magpapapalit tayo ng ang tawag dito, repair kit sa carburetor. Papacheck din natin kasi bakit na ganun. Malakas pa rin ang tulo. Sana nga yung makuha na sa repair kit. So siguro dito na natin tatapusin itong vlog natin mga idol, no? At least nandito na rin tayo sa bayan ng Anda. So ingat po tayo lahat and God bless po. So nakita nyo naman yung performance na ni Black Wave, no? So may kunting sira pa sa carburetor. So yun lang naman na yung nakita kong sira dahil napakalakas sa gas. So update tayo bukas. So ingat tayo lahat and God bless po. See you po sa next vlog natin mga idol.